Sarap, no? Sarap. Busog ko. Hi guys! Welcome back sa aming channel. So, medyo matagal kaming walang vlog kasi medyo busy. Pero ngayon, titikman natin tong Bago ng Andoks. Yung Litson Baka. Ayan. So, nilipat na namin dito. Yan. Kita niyo siya. Madami naman siya, guys. So, pwede siya for 2 to 3 persons sa tingin ko. Yan. pero pag malakas kumain, sa tingin ko, 2 tao lang. Tsaka maliliit yung slice niya. Maliliit, maninipis. Yan o. Kung makikita nyo, maninipis yung slice. Kasi meron silang machine talaga na yung pang slice para dun sa beef nila. Niya. So yun, may kasama rin siyang vinegar. So, yan. Tignan natin. Medyo marami nang nag-video about this. Sabi nila masarap. So, try natin. Tsaka trending siya ngayon sa Andoks. So, ito try natin kasi bago to sa panlasa baka. Lechon baka. Yan. Tsaka nga pala sa Andoks lang kayo makakabili nito at hindi lahat ng branches nila Meron. So dito sa amin, nabili namin to sa may producer, yung Mandaluyong sa Mandaluyong isa lang meron sa may producer. So doon pa lang meron. Sa ibang city, meron din pero mag-search naman siya online kung ano yung kung saan yung may mga available na mga lechon baka para ma-search nyo muna bago kayo pumunta, hindi masayang yung punta nyo. Pero siguro in the future, lahat na ng Andoks, magkakaroon din daw sila ng lechon baka. Sa ngayon, yun pa lang yung mga meron silang available na lechon baka sa mga branches na yun. Nga pala, nagtaas na yung price niya. Dati, 340 siya. Ngayon, 350 na siya. Tinanong ko bakit tumaas na daw agad. Ganun daw yata sa Andoks, mabilis tumaas yung product nila agad. Naging 350 na siya agad. siguro so, kasi napansin nila na nag-click, nag-hit, maraming bumibili. Kaya syempre, profit nila yun. Kaya nagtaas sila. So yun. shoutout sa Baliwag. Nahuhuli na kayo, baka naman. Baka eventually maglalabas din ng version ng Baliwag na. Syempre, hindi sila magpapahuli, di ba? Pero, without further ado, isa na natin to dahil gutom na Kailangan natin kumain na, magmukbang na tayo ng lechon baka. So, titikman muna natin ng walang suka kung ano talaga yung lasa niya. Manipis siya, oh. Masarap talaga, no? Pero parang ano, Parang parang pag baka feeling gutom ko, na ako. hindi, malambot siya. Pero parang, nalalasahan ko pa rin, kasi siguro nga, Andoks, yung inihaw siya, ganon. Parang feeling ko baboy pa rin yung hinangain ko. Nahahang yung pagkabit. Ano naman? Masarap yung may suka. Ay, kung may suka. Ay, may suka naman, ha? Sige ito. Ako? Ang sarap. Masarap siya ng may suka. Pero malasa siya kahit wala siyang suka. Sarap. Tsaka madami siya. Maninipis talaga yung slice niya, oh. Ayan, oh. Hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap kainin. Sobrang nipis niya. Ayan, oh. Maninipis. Sarap niya. Actually, dapat nung Father's Day kami mag-vlog about this. Kaso, nung nagpunta kami, Sobrang haba ng sobrang pila. haba ng pila. Grabe. Sumuko kami. Pumila na ako, pero hindi rin ako nagtagal kasi ang haba. Kaya, sabi namin, sa ibang araw na lang. So, kanina, nung bumili kami, walang pila. Walang tao.
Tsaka marami silang stock. Shoutout nga pala sa mga office mate ko, sa Milo Boys. Pwedeng lot putang to, mga kuis. Ang sarap! Ewan ko kung natikman nyo na ha, pero sa session natin, bibili tayo nito. Yung mga umiinom, yan, pwede siya, masarap siyang pulutan. Huh? Short lang pwede siya. Sarap siya. Masarap, no? Balik kasi may sa beef. Taba, oh. So, gusto talaga namin yung manipis yung hiwa sa beef. Kahit yung... Pag nagbe-beef steak, yung... Pag bibili kami ng liempo, Kaya kaya ko sabi din. namin, nipis lang yung hiwa. Hindi meron tayo yung... Or sa mga pork chop. Sa beef. Okay ah. Huh? Nakabalot ka sa foil. Inisip mo, baka konti lang yung laman. Kasi ang liit lang ng box. Oo nga no, pero pagbukas nun, dami rin eh, no? Pero pag box mo yan, madami siya. Kasi sobrang nipis nga yung ano niya. Saka sabi nung iba, siguro yung iba napupunta mataba daw. May mga masyadong mataba. Ito hindi eh. May mga kasama siyang taba, pero may ano yung halo siya eh. Hindi siya yung sinasabi mong talagang puro taba ng mga kain mo. Alam niyo yung pagka... Siguro, well, marami naman sa atin nakapag-try na ng samgyup. Ganun yung hiwa niya, maninipis. Yan. Manipis. Kaya hindi siya mahirap kainin, tsaka malasa. Sakto to. Sakto to, pang ulam, pang lotmutan. Dinner na namin to eh. Hindi na kami nagmerienda kasi nakabusog siya. Masarap din sa usawan na. Pero kung mahilig kayong gumawa ng sarili yung sausawan, pwede naman. Pero actually, kahit walang sausawan, masarap siya. Sarap siya. Kahit na hindi siya isaw-saw. Malasa kasi siya kasi nga inihaw siya. Inihaw ba? Inihaw, di ba? Inihaw yan. Pero kung mapapansin nyo, pag bumili kayo dun sa mismong Andoks, hindi siya iba yung manok tsaka yung liempo. Inihaw siya doon, nakikita nyo. Yung Litson Baka, hindi ko nakita na naka-ihaw siya. Kasi naka-prepare na siya per foil, nakagano na siya dun sa producer. Kasi nung bumili ako, hindi ko na nakita, naka-ready na siya eh. Tapos yun nga, sabi niya, nakakat na daw kasi yan. Kasi papanipisan ko pa sana kung just in case na hindi manipis yung hiwa. Pero, nakaano na daw yun sa machine nila. Automatic meron silang machine na panghiwa. Magkano siya? 350 na siya. Dating 340. Para sa akin, reasonable naman yung 350. Akala ko lang nung una, medyo konti. Pero, madami din pala. Kaya nga siya, 2 to 3 persons. Pwede siya. So, kung... Actually, pwede pa nga itong 4 person eh. Kasi madami siya. Kala mo lang. Tsaka malambot. Ito. Dalawang box, pulutan. Wala akong kain. Ano ko eh. Ito sarap.
itong kanin. Ito pa. Hindi mo na kaya? Madami yung kanin eh. Sarap eh. Yun mo. Mm. Yun mo. Hindi pwedeng pang ano to. Pang... Yes, malaki kasi yung malaki tong bowl. Pang Sobra. buffet. Lugi ka sa bayan. Manipis siya oh. Oh, diba? Pwede rin to. Kung gusto mo makapagsanggip na, ayaw mo na magluto-luto, or wala ka ng grill. Ito na, bumili ka nito, ito kayong mga gulay na meron ka ng sanggip. So, hindi siya ma-oily. Ha? Sarap na. Marasa talaga. Good thing naisip ng Andoks to, di ba? May alternative na hindi laging Chicken. hindi laging yung pork liempo nila. Pwede ka nang, may option ka na. So siguro, by this time, nag-aaral na yung baliwag niyan. Kung paano nila gagawa sila ng sariling version nila. Na-curious din kami talaga dito kasi maraming nagpo-post saka napapanood din namin sa mga vlog na masarap nga daw. Oo. Ang dami pang natalo. Diba? So, okay din. Sakto lang sa price niya na 350. After lang nito, pagkakain nyo, syempre, prepare kayo ng tea para matunaw yung kinain nyo. Lalo na sa mga bata-bata. Yung mahirap na matunawan. Yung mga taba rin, no? Pero hindi siya, mas maraming laman. Ang siya talaga yung purong taba. May kasama siya, may part na may taba. Malamang yung mangyayari nito. Siguro, pagkagaling ng office niya ito, at tinatamad siya magluto, malamang ito dala niyan. Dati, ang dala niya? Hindi chokes to go, baliwag lempo. Ngayon, ito naman yan. May pamalit na. Sarap siya. Ha? Grabe na busog ako. Ano busog ka? Tignan mo dalawa lang kami. Dalawa. Na hindi pa namin naubos ng ulam. Dami yan. Meron pa siya. So, sarap eh. Kasi nga maninipis. So guys, napatunayan na namin na totoo ang chismis. Masarap. Panalo. The best. Okay siya. With or without sausawan na suka, masarap siya, malasa. So, sa mga hindi pa nakakatikim dyan ng lechon baka na bago ng Andoks, huwag nyo na antayin. Pumila na kayo. Marami pa silang stock. So, masarap. Masasabi nyo rin siya na masarap. Sulit. Yes. Nakakabusog. Parang ang sangyup din eh. Kaya nga, malipis siya. Sarap. So, gusto ko ng kanin. Kaso, busog na ako. Yeah. Parang di namin maubos eh. Yung beef. Ang dami pa siya Ang dami pa. Mabigat na rin sa tiyan. So, ayun. Nandito na lang itong video, guys. Yun, try nyo rin. Sulit nga yung 350. Masarap siya. Yes. Mm. The best.
Sarap. So, yun guys. So, don't forget to subscribe and click the notification down below. Kung may mga comments kayo or may gusto kayong gawin namin na panibagong vlog, comment lang kayo sa baba. Yun lang guys. Stay safe. Bye! Yes. Sarap, no? Mm. Sarap ba? Busog daw.